Lagit ko sa akin yan. Hindi makamong mga to. You know. Hindi naman tuloy umasaso pagrayo ita sa diyam paano teman di ka pagintutulungan tuloy agaya agrugnoy di tanan nam esel di diyam kalipatan sang ikan malapit ka busok di magang-aran panayang alakan niya timbay tuloy mo ngayon mali-mali ayan malamig isang yung tubig nila mga lods, ano, agad na ubos. Araw-araw kinakargan yung lagayan. Ito, ubos na naman. Sayang. Araw-araw yan mga lods, kinakargan to. Ewan ko kung bakit ang bilis maubos. Siguro dahil mainit ang panahon, nauuhaw sila, no? Kaya laging umiinom. Konting nakarga ko. Yan. Yung mga pabo ko na, ano, tagal dumami. Pato na atakaw. Yan mga lads. Ito yung baboy nitang. Mas mali. Ito yung hindi na buntis. Ika na. Darak saka feeds tong papakayan natin mga lods. Grower. Yung dalawang baboy mga lods kay ano yun, kay tatang yan. Sige kayo no. Lagit ko sa akin yan. Hindi makamong mga to.
Oh, tataba. Tunaw na yung kids. Tunaw natin konti. Ano? Ganda na ng lapot. Yan. Ano? Ano? Malaki. Gagod ito. Ano? Isa naman. Kulit eh. Kwarog. Nay! Ano? Kwarog ka talaga. Bilis lumakad. Hindi nakakuha or ano, nakuhanan. Gusto agad ng tubig. Wala pa naman tubig dito. Gusto mo tubig?